Hi everyone, this is KMs and welcome po sa akin channel. And although it's 11:32 PM, so isishare ko po ito sa inyo, which is usong-uso ngayon sa social media, lalong-lalo na sa Facebook, the dripping effect by PicsArt. I don't know kung bakit ngayon lang ito nauso, pero matagal na po ito guys. So yan, bago ang lahat, kailangan muna natin ng application ng PicsArt. So siguraduhin naka-download na muna. So yan, buksan natin yan. So for the first time na bubuksan mo siya, yan, makikita mo ang dami niyan na background. Pero hindi na muna dyan focus natin. So hanapin na muna natin yung picture na i-edit natin. So hanapin natin si DJ Loonyo. Nasaan na ba yun? Yan. Yan. So yan guys, medyo may ads lang siya. X lang natin. And habang naglo-loading, hintayin natin. Yan, kapag nandyan na yung picture, so click natin yung effects at hanapin natin yung yan, undead. Yan, kapag pinindot mo naman yung undead, yung makikita nyo, pwede natin i-adjust yung effect. So nakadepende na dyan sa inyo kung anong number ang gusto nyo. So sa akin, gusto ko mga 80 para hindi naman halatang siya, cartoon. So para lang may counting effect para sa akin. So yun. Next naman, after dun sa undead, it's either kung gusto niyo yung rainbow or yan, badlands. Magkatabi lang sila. So for now, ang pipiliin ko is yung rainbow. So another yan, i-adjust lang natin. And ulit, and ayaw ko masyadong OA yung effect. So gagawin kong 80 ulit. Para kahit paano natural pa din yung picture. Pero guys, dito sa ganitong application, so it's up to you naman kung ano yung gusto nyo. So ito, try natin i-70. Yan, para kahit paano kita naman yung ating effect. So yan, after dyan, so pindot lang natin yung check. And then next is yan, kailangan natin i-crop. So, dyan sa pagka-crop niyan, may dalawa tayong option. So, kung ako sa inyo, yan, pindutin na lang natin yung symbol na parang tao para madaling ma-detect yung i-crop. So, yan. So, if ever naman na may kulang pa, so, no problem yan. Yan, pwede natin gamitin yung yan, symbol na brush. Yan. Then, yan. So, pag pula, ibig sabihin kasali siya sa masisave. Tapos, yung mga wala namang pula, yan yung makakrop. So, it means ang matitira na lang is yung mismong picture. Yun. Then, yan. Kapag may mga sobra, pwede natin erase. Yan. Diyan sa erase and sa pag-draw, pwede din namang bawasin yung size. Yan. And then, save. So, after natin ma-save, yan. Save ulit. Doon sa taas, yung arrow. Yan. So, meron ulit na ads. Yan, X. Then, save to gallery. So, okay na yan, guys. So, after ma-save, balik tayo ulit. And then, yan. Click ulit yung edit. And then, yan. Hanap na tayo ng background. So, marami nga dyan na background. But then, gagamitin natin yung usong-usong ngayon, yung puti. Yan. So, hanapin natin yung puti. So, yan. Loading. Konting hintay. And then, yan. So, after dyan, maghahanap tayo ng stickers. So, madami tayong stickers. Bahala na kayo magpili. Yan. Pwede kayong dyan mag-search. So, yan. Maghahanap tayo ng splash. Meron dyan neon. Basta ang dami dyan. So, it's your choice naman, guys. So, yan. Ito yung pinili natin para maging background. So, it depends naman sa creativity nyo, guys. So, yan. After nyo makakuha, then okay na yan sa inyo. I-click nyo yung okay, which is yung check. And then, add photo. Yan, hanapin na natin yung inedit natin. So,
Yan. So, pag ni-click natin yan guys, yan. So, yung sa taas, may add one yun. So, it means okay na yung photo. So, but then again yan, nalimutan ko. Nakadalawa na. So, X. And yan. Pindutin yung add one. So, magdidirect na yan dyan. So, yan. Pwede nating i-adjust. Bahala ka kung gusto mo mas malaki or maliit. O tama lang. So, kung okay na yan sa'yo, yan. Click mo yung check. And then, balik po tayo doon sa stickers. So, para mahanap natin yung dripping effect, yung parang flowing water. Ika nga. So, yan. Kung hindi nyo dyan mahanap yung dripping, so, pwede natin siyang i-type. So, yun. So, madami dyang lalabas na choices. So, bahala ka kung ano yung pipiliin mo. But then, ito yung pipiliin natin. So, after makapili, so, konting hintay. Minsan, nadadalawang click ko yan. So, ang tagal-tagal kasi. So, yan. After nyan, adjust natin para sumakto siya doon. So, dyan, may opacity dyan. So, after nyong ma-adjust yan, i-click natin yung blend. Yan, yan. Merong normal, screen, multiply, darken. But then, again, guys, yan. Etong nakuha kong effect na dripping. So, kahit pinindot ko na yung screen, wala pa din siya nangyayari. Hindi katulad yung mga picture na nakikita natin. So, nakadepende din pala yon sa hinahanap natin na dripping effect. So, bahala ka na. So, okay na yan. Yun, maganda naman. So, pag okay na yan, so, click mo ulit yung check. And then, isi-save natin yan para hindi mawala. So, yun guys, yan, click natin yung arrow and then save to gallery. So, okay na yan. Automatic na yan. Nasa gallery natin. So, guys, hopefully, nasundan nyo yung ating tutorial on how to edit on PicsArt. So, sa mga hindi pa dyan marunong mag-edit, so it's your time para naman i-edit nyo yung sarili nyong picture. So, eto guys, another video. So, in-insert ko lang. So, ipapakita ko sa inyo yung difference nung kay DJ Loonyo at dito. So, yung nakuha natin doon na dripping effect, so pinatong lang natin, pero dito hindi. So, yan. After natin ilapat ng tama, click nyo yung blend and then select screen. So, as you can see, yan. Yan yung hinahanap natin na effect. So, if okay na yan sa inyo, click nyo yung arrow doon sa taas and then isave na ninyo. So, okay na yan guys. So, yun, after how many hours yan, ito, i-share ko sa inyo yung mga nagawa ko. Hindi siya madali. So, kailangan natin ng patience and creativity. So, yan, shout out sa ating mga graphic designer. Hindi madali talaga yung pagde-design. So, ayun guys, kung gusto pa ninyong lumevel up ang mga pictures nyo, so, try nyo lang, i-discover nyo ang PicsArt. So, till next time and more videos to come. So, marami pa po akong isi-share next vlog na mga effects sa PicsArt. So, thanks for watching and God bless!